everyone. Hello, morning po. Welcome po sa ating market overview Wednesday, no? So, what happened nung natutulog tayong lahat? Lumabas yung employment data ng New Zealand, right? It's missed estimate and bumaba siya ng sobra, no? Yung binaba niya from previous quarter, no? So, from 0.8 to 0.2. So, that explains why NZD, right? Kung bakit bumagsak yung NZD, right? Kaya naman. Ay, hindi pala. Sa dulo pala. Sorry. Yan. See? So, where to sa NZD, no? I'm looking at maybe more, no? Kasi, of course, yung job data na yun will give gives a hint, no? Bibigay ng hint yan para sa RBNZ to cut, right? More. No? Ibig sabihin, hindi nakakatulong sa employee, sa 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 labor market nila yung cut, no? But of course, pag-uusapan nila yan, and that could be what will market be pricing, no? Kung yung susunod na rate cut ng RBNZ. So, later, sa hapon, no, not much, no, yung mga services PMI ng US. One thing to look at is the German services PMI, no? Kasi sabi ko nga sa inyo, no, yung manufacturing is medyo nasaktan, no? So, the services will, if the services is doing good, then ibig sabihin yan, hindi apektado ang services, no? Sa manufacturing lang. But of course, no, it could pull, no? Siyempre, kung nag-worsen pa na nag-worsen yung manufacturing, so the services might be affected by it, no? Tignan na lang natin, no? So for me, no, we'll wait and see kung ano talaga yung ilalabas nila ng services na ngayong araw na to. So, not much naman ngayong Wednesday, no? Kung papansinin nyo. Later on, sa ngayong hapon, no? So, yung retail sales ng Eurozone, no? That could be also, that could mix things up, no? Kung sabihin na natin na tataas yung retail sales ng ng Eurozone, no? Sa month-on-month basis and sa year-on-year, no? So that could mean that the consumer is still active, no? Yun ang ibig sabihin ng retail sales, no? Yung activity ng consumers, no? Yun. Then next is sa US session. So si Fed Evans, si Fed Williams, mag-speak sila later, no? I see yung mga FOMC members, no? I see they are hawkish about the economy, no? Nakikita nila na that would be their last cut, no? Yun yung mga sinasabi nila, no? Kagaya ni Kaplan kanina, no? Sinabi nila, the economy is in a good place. So, meaning, nasa magandang place siya, hindi siya kailangan magbawas. Okay? So, later on sa Canadian, no? 10 o'clock ng gabi, 11 ng gabi is the IVPMI. So, this could be big para sa mga cat traders dyan, no? So, for me, as market as expected, 49.3 from 48. So, this could be priced in already, no? Sa chart natin. Malamang naka-price in na yan. Pero titignan pa rin natin, no? Kung ano talaga yung lalabas. So, IBPMI, this is the parang activity ng economy ng CAD, no? Yun. So, the next is 11:30 is crude oil inventories. So, we might see, ayan, nakita nyo po yung forecast, no? Yung previous is 5 million, 5.7. Ngayon, ang forecast is 1.5. So, a number above could affect oil, no? Sabi nga dun sa ano, could be for this week is 4 point something million, no? Yun yung nabasa ko lang, no? Nabasa ko lang yun, no? I'm not insisting that it could be it, no? Pero yun yung nabasa ko, no? So, yun. Sa mga crude oil traders, no, napakaganda ng news na yung sa US will cut shale production, no? Yung mga company mismo yung nagsasabi na baka mag-cut sila ng shale production. So,
that could be good sa oil prices. No? Of course, if US gonna cut, then Iran is still making uranium na yung nuclears, then it's a big thing. No? So, may sanction pa rin sa Iran. They cannot sell oil. No? So, yun. The news is, right now, ang tinitignan ko is kung ano ang magiging sagot ni Donald Trump. No? Kasi ni-insist na China, no? Natanggalin niya yung tariff. No? Secret weapon niya is the tariff. So, nire-request ng China to make a deal is to remove the tariff. No? Yung 110 billion worth yung September 1, right? Kung tatandaan nyo, yung tariff na yun, yung September 1. Yun. Gusto ng China is tanggalin yon. Then the next thing is for them to sign phase 1, no? And yung mga future tariff, no, kailangan hindi na ma-impose. Ngayon, diyan tayo magbe-base, no, kung anong magiging sagot ni Donald Trump. I'm waiting for headlines, no, then I will react to it. No? Ganun na lang yung gagawin ko ngayon. Kasi para sa akin, no, nakikita ko na Trump, well, sa tingin ko lang, sa akin lang, nakikita ko na papayag si Trump dyan. Sa akin lang, kasi hindi naman lahat hinihingi ng China. But of course, it will go there. Siguro sa phase 2 next year na, no? First quarter next year, no? Or first half of next year, no? Then yung ibang tariff, then sa third quarter, sa second half no, next year, then if Trump wins the election, then he could, pwede niya ulit guluhin yung trade. Of course, gusto niyang maayos para manalo siya. Siyempre, pagbangon ng pangalan niya. Kasi makikriticize siya. Ang problema dyan, pag pumayag siya, makikriticize siya ng mga Democrats. No? Na mahina pala siya, hindi naman pala siya winning talaga. Parang ganun, no? So, depende. No? So, yun ang hintayin natin. Yung US, yung reaction ni Donald Trump or yung kanyang pag-react. No? Then, nakita niyo po yung ating DXY, no? Nakita niyo po hapon. Still, nasa range naman yata tayo no, ng 97 to 98. No? 98 level is parang yun yung logical support and resistance ng 97 and 98. So, kung halimbawa na sumagot nga si Trump na, sige, tanggalin natin yung tariff. Then, there will be risk on, no? Sentiment-wise. Hihina ang dollar dyan. So, we could see it range, no? But of course, if Trump will like say something against it, it will go up. No? Okay, wait lang. Yun. So, yun ang ano. Kung halimbawa, magiging sumagot si Trump ng hindi maganda, then may break. Right? Baka mag-range tayo sa mas mataas. No? Break tayo ng 98 level, no? Baka tayo ng 99. No? This part. No? Level na to. No? So, yun yung tinitignan ko dyan, no? Kung sakali man, no? So, it will be based on facts or kung ano man yung magiging reaction ni Trump, no? So, tayo sa ating chart, yun, nakita nyo. As well as kung paano nagre-range ang dollar, nakita nyo naman si euro, no? So, ranging. So, para sa akin, no, kung halimbawa maging maganda yung services, then we might see rebound here. And yun nga, no, kung magiging maganda yung sagot ni Trump sa you might see a rebound there. But of course, no, yung Eurobonds is also bid pagka nagkakaroon ng uncertainty. So, hindi masyadong lalakas or hihina ang euro, no? So, yun, no, sa services, no, siguro magandang spot din to is sa pivot point, no? But of course, sabi ko, medyo masakit kasi i-hold, no, ang euro buy, no, against sa dollar, no, lalong-lalo na sa dollar. Napakasakit kasi napakalaki ng swaps niyan, no? 0.01 parang $1 yata yung swap niyan. So, kasi medyo malaki yung spread nila, no? So, yun. Yun lang yung nakikita ko, no, para sa ngayong araw na to, no? So, para sa euro, no?
So, we might range, no? Nakita niyo naman, nasa range naman tayo. Yung range na to. Diba? Ayan. So, pwedeng mag-range lang din tayo ngayong araw na to. No? So, yun, parang para sa akin. No? So, still observing, no? Keep on observing sa market. No? Ayan, nakita niyo po si Pound, no? Still, nandun pa rin tayo sa kanyang range. No? Of course, nothing's happening, no? Sa ngayon, no? Wala pa namang, hindi pa kasi deadline. So, medyo tahimik lang yan. No? Kasi, of course, nakita niyo naman yung kanilang services kapon, maganda. But of course, no, there's still pressure. And of course, the dollar strength na nangyayari, no? Parang, kailangan talaga ng pullback, no? Siguro. Yun yung tingin ko lang doon, no? Or we range, no? Nagre-range lang talaga siya, no? So, si USD JPY, yan, nakita niyo po, no, medyo inline, no? Kung tinake natin yung ating trend line, yung Friday. Friday nga ba? Tama. Friday, then we're gonna see this. Maganda-ganda yan, no? So, para sa akin, it's almost 100 pips, 100 plus pips, no? So, mga nag-trade dito, then congrats sa inyo, no? More upside siguro para sa akin, no? Kasi dahil sa risk on sentiment, no, na nangyayari sa market, no? Medyo nabibit ang USD JPY. So, sabi nga ng JP Morgan, no, in-increase nila yung price target nila sa USD JPY from 105 to 107. So, yung pinaka-lowest nila is 107. Nakikita ng JP Morgan, no? That's JP Morgan, no? Yung para sa akin lang yun. Para sa JP Morgan lang yun, no? Pero we could see 110. Sabi ko nga sa inyo, makita natin yung 110 dyan. Then we pull back, then we go. Ano lang naman yan, no? So, kung titignan nyo yung bigger picture, yan. Tignan nyo. Nasa magandang resistance level rin tayo. And we broke 109 already. Right? So, maybe a retest, then we go up. Yan lang, no? So, this is just structure, right? This is just a structure. No? Pinapakita ko lang sa inyo kung paano ginagawa yan, no? Kung nagre-react ba dun sa structure natin. I think it is, no? So, XTI, yun, nakita niyo po, no? Medyo sa 57.5 level tayo, no? 57.5, then we're bouncing around. Titignan natin kung mag-retest dito, then we go up again. So, ito yung magiging range. Late na range. No? 57.5 to 56 to 50, no? Yung 56 to 50, no? Dito, yung napaka-importante ng 56 to 50. So, sa 57.5, we might see some pullback or tignan natin, no? Kung mag-atras siyang ganun. So, titignan niyo po, no? In our trend ay nakikita niyo na yan na it's making a trend line already. Right? Sabihin na natin ganyan. No? Okay? Yan yung nakikita ko, ha? Sabi lang yan, ha? Hindi ko po sinasabing tama yan, pero kung titignan niyo po, nasa resistance, monthly resistance na po si oil. So, it could be due for a pullback in a crude oil inventory report. Pwedeng mangyari yun kung hihina yung crude oil inventory report. Kung medyo malakas, maraming inventories, then we go up again. Right? Dahil sa mga newses, titignan natin, no? So, that's just a plan, no? This is just a plan kung paano nyo gagawin, no? So, yun. Next up is gold. Yan, nakita nyo si gold. Medyo lumakas talaga yung dollar kagabi, no? So, gold was yung risk on sentiment, no? Medyo risk on kagabi. Malakas ang mga risk asset, equity, no? But of course, hindi din naman masasabi lahat kasi nagkaroon ng sell-off hindi naman sell-off. Nagkaroon ng parang bumagsak din yung equity kagabi dahil sa mga earnings, no? Na off. And of course, no? Yan, nakita niyo po yung sentiment mood ng market. Medyo risk on siya talaga no kahapon, no? That implies to all, no? Yan, nakita niyo naman. So ngayon, nakikita niyo sa equities is we have nasa 27.5 tayo, no? It's the new high, no? Ayan. All-time high.
no? All-time high is 27.5, no? Ng Dow Jones Industrial Average, no? Yung Dow 30, no? So, where to? Ako nakakakita ako ng, hindi ko alam, no? Hindi ko masasabi kasi may trade ako dito pero hindi ko masasabi kung babagsak pa talaga siya, no? Kasi, of course, kung sabihin ni Trump na, sige, papayag ako sa gusto mo, China, then we go up, we test, then we go up more, right? Ngayon, kung hindi naman, then you might see kung sasabihin niya na hindi pwedeng tanggalin yung tariff ng September 1. So, the deal is still unclear. So, we might go down like that. And of course, no, we are expecting something big that will happen, no, sa market. Pero, we're just waiting, no. Sabi ko nga sa inyo, end year, no, papasok yung end year, there could be a lot of volatility or profit taking sa market, no. So, let's see. All-time high, no, who's gonna buy higher? Yun yung tanong doon, no? Sino pa ba bibili sa taas? Shout out po sa mga buy high, sell low, no? Okay? Okay? So, sa odd, yan, nakita niyo po si Australian dollar, medyo ang lakas-lakas na po niyan kahapon, no? Nakita niyo po, nag-break pa siya doon sa two-day top, no? So, ano nangyari? Siyempre, of course, no? Dollar strength plus yung RBA, no? Of course, it's not that dovish. Ay, hindi siya ganun ka-hawkish, no? But of course, it's not that. It's neutral, no? So, what do you expect, no? Price will just bounce around, right? And kita niyo sa H4. Kung titignan niyo po, may mini range po yan sa intraday, no? Ito, at saka ito. Ayan. So, we sell tayo doon, buy tayo doon. It's a range, right? So, tignan natin kung may chance ba tayo mag-buy or is there something, no, to speculate on. No? Para sa akin, no, I'm just waiting, no, for a news, no, impact news na ibigay sa ng movement sa market. No? For now, I don't see much. No? It's just, it's a good, no, it's a good trade. No? Pagbibigyan tayo sa range na yan. So, yun. Sa UCAD, yan, nakita niyo po, medyo we're just ranging. Hinihintay tayo. Mamaya siguro yung IBPMI, good book market, right? If bumaba ang IBPMI, we might see more upside to this. The testing 133. No? Kung naman, no, kung sakali naman na tumaas, then we might see the testing 130 again, no? 130 level. Yan lang yung nakikita ko diyan, no, sa UCAD, no. Yung IBPMI nila, because it's in news, it's a good indicator where will the price be going, no, kung lalabas siya. After nung lumabas, then we decide, no, kung maganda ba to para sa CAD or pangit ba to. Speculate on it, pwede naman, no. Basta put your essence. Kung mali kayo, then you're just wrong, small. Right? So, yun. Next is, siguro ako mag-wait ako mamaya kung saan yung direction ng price ngayon. London, bago mag-US, no, kung saan pupunta yung price, then I will counter it. No? Yun. Ganun na yung gagawin ko dyan. No? So, next stop is USD, CHF. Yan, nakita niyo. Yan, yung USD, CHF, no, medyo tumamatay sa ating trend line. Tignan natin kung mag-break. Kung magtutuloy-tuloy yung risk on sentiment and Trump would answer accordingly, no, sa ina-expect ng market, then we might see an upside to this. But of course, if Trump will say something bad against China, no, yung request ni China, tanggalin niya yung tariff, no, he is tariff man, di ba? Then we might see this going down more. Yan, ganyan. No? Then we range again, gano'n. Ganyan, gano'n. Ganyan lang naman ang market, no? Tandaan niyo po yun, no? Market is always ranging 75% of the time or 80% of the time, no? So, yun. NZD-USD, nakita niyo po, no? Medyo nag-sell off ang price. Sinabi ko nga kanina, no? Dahil doon sa kanilang job data, no?
So, kung nag-sell kayo ng Monday dun sa mga highs niya, then kung nag-sell kayo dyan, then you're in a good place right now, no? Maganda-ganda na yung profiting dyan. Siguro mga 80 pips siguro. 80 pips, 90 pips, no? So, good na yan para sa inyo, no? Para sa inyo dyan. Shoutout sa inyo lahat ng nanonood, no? At nagto-trade ng mga call natin, no? Salamat sa inyo sa support. Yun. Para sa akin, no? There is more downside, no? Kasi of course, yung pangit yung job data nila, then you might see more downside to this. But of course, if Trump will say something, di ba, na papabor sa risk-on sentiment, we might see this rally, right? We might see this go up more. Then breaking highs again, then pulling back, then breaking highs again, then pulling back, breaking highs again, pulling back. Ganun lang naman ang market. Of course, it takes time, no? Patience is key, no, sa trading, no? So yun, maraming salamat, no, sa lahat ng nanonood at nag-like, nag-share ng video natin, no. Maraming salamat po sa inyo, no. Sa mga nagko-comment, salamat po, no. Yung comment kapon hindi ko yata nasagot, hindi ko alam, no. Check ko na lang, no. I will answer again. So yun, salamat sa inyong lahat, no. Shout out sa inyo, no. Shout out kay Ate Jean, no. Kay Boss Vince, kay Charles, at kay Boss Jun Asiones, no. Shout out sa inyong lahat. Sa mga broker natin, no, kay Swiss Market, no, I'll be in Tagum, courtesy of Swiss Market, no. Sana makapunta kayo, no, sa Monday, no. Sunday, Monday, no, I will be there, no. So shout out sa mga taga-Tagum, no, sa mga attendees dyan, no. Pupunta ako dyan. Shout out sa Global Prime, sa Light Forex, Light Finance Family, sa Trademax, no. Shoutout sa inyong lahat, no. Lahat ng brokers, no. So tatandaan niyo po, ang key sa trading is patience, no. Hindi mo kailangan magmadali, no. Don't be afraid, no. Huwag kang ma-FOMO, for fear of missing out on a trade, no. Maraming trade at opportunities diyan, no. Atong dinidiscuss ko dito is majors lang, gold, isang equity at isang oil, no. Yan lang yung dinidiscuss ko. Marami pa, no. May crosses pa, may majors, may minors pa, no. So, may exotics pa. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa kung hindi nyo na-trade yung isang trade na pinaplano nyo, then there is more, no. Keep on looking, no. Patience is key, no. So, yun. Yun na po, no. Maraming salamat po ulit, no. Hindi ko natalagdagan yung sinasabi. Basta yun lang yung masasabi ko sa inyo, no. Be patient, no. Keep on waiting, no. Kasi trading is more on a waiting game, no. Hindi siya yung kailangan mo pasok ka ng pasok. Hindi porket day trader ka, araw-araw ka magte-trade. At hindi porket swing trader ka, mag-hold ka ng napakalaking wins. Kailangan ng napakalaking wins. Pwede ka rin naman mag-adjust sa strategy mo. And of course, your analysis will be changed according sa mga news na lalabas. Of course, no? Siyempre, hindi naman laging perfect yan, no? There is no perfect traders, no? So yun, maraming salamat po sa inyo ulit lahat, no? So lagi ko pong sinasabi, no? Plan your trades and trade your plan, no? And happy picks po, no? Happy Wednesday po, no? Sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. Salamat.